halangarabong, halangarambutan, ditagtakawin talaga manok pa. Kung tumabayatan di maging kanya, malpa. Hi guys! Welcome back to Mr. Rabita Vlogs, and today's vlog is Pinagray-ray Manen, picnic time with the whole team. So ayan, as you can see, todo balot na kami ni Mr. Tukak-Tukak at pupuntahan na natin ang mga bavakla. Ayan, mamaya makikita nyo kung saan kami pupunta. Ayan, magmumotor lang kami and paalis na rin kami ngayon. Basta urayan nyo na ito eksena damdamad dyan. Basta kasama ko ang whole team. Ken, Daduma, bye! See you there! Bye-bye! Ano ako nam? Wala po siya maasabi kasi mute siya ngayon. Bye-bye! We're here na, andyan na si Miss Mara. At yung hinahanap nyo, andito na. Wait. Naghahanap kay Miss Christine. Ayan na siya. Mas titaro! Mara. Kasang with me guys. Ayan. Saktumat nga mangmanganda. And of course, her sister, Madam BTS from Australia. And Mr. Rarasan. Ayan. Nagimas balon dani guys. Dinakdakan. And uki-uki. Di ba uki-uki tawag na to? And igado. Ayan. May isa pa kaming kasama. For sure, hinahanap nyo siya dati. Ayun siya oh. Ni Miss Ina. Ayan. O, diba? Pinaka-fresh, pinaka-sexy, at pinaka-josa. And of course, si Miss Paula, ayan, naka-spaghetti pataas pa, baba na naman ang lola nyo.
Ang swimsuit damdama Mati data. na puto. And of course, the owner, Madam Glenda. Say hi, tita. Siya po ang may-ari. Everything. Welcome to my guys. Ating main sponsor, walang iba kundi si Sir Vincent. Ayan. Kagagaling niya lang ng quarantine pwede. Oh, si Kamara. Siya ang ating main sponsor for today. Ayan. At hindi ko matanggap. Naka-gold po si Miss Christine ngayon. Yan na po ang bingay niya sa ating sahon. At ang abak na yung attitude. Walang gesture na ang bag na itong natangabak ko lang. Mga papa, mag-vlog ba? At pinsin na ito lang. Mga kakabsat, ayan, social distancing tayo. Pina-private natin ang resort. Wow! Walang ibang bisita, kami-kami lang. Ayan. Pangbarsa talaga. Napailu ko awarin ama. Tigda. Malae. May ano mapadaraan. Sino masibag? Tatali ko, nagpakita. Alam ka tadi mara to na sirbin mo. Tadi may isang tre. Nayabing nyo. Nagkurkur kayo pa lang, nagkurkur kayo. Kurang ang mga tapos na may Christine, siyempre makikita di malo. Kano mamamita nga road peruwi mo. Kurmatan may dinagdagan. Adi mo siya. Nagadugan ni. Nagkurkur kayo pa tikwa, bagas, Kurang kaza. kapuyi. Ano na po, agitan ni. Awaan eh. Adda ito ni, sorry ko, may sa kutsara lang. Adi niyo tilati ay kurupur mo. Pukaw da amin eh, ito kinada nga manok. Hindi pa ayaw mo Tining! Nagandal kayo, pinahain mo. Agitin mo, kukutong to umang. Sige tingnan ng manok patay buto. Tining, partakan nyo, tining. Kawitan bit agitan eh. Kawitan. Aga-apa da kay mo nang lagaw din matuyo. Agilita. Ay makatiliwa lang talaga nga. Halang arabong, halang arambutan, titagtakawin talaga manok pa. Kung tumabayadan di maging kanya, malpa. Yan, malpa. Dito pinagayad mare. I-focus mo din iwat na ah. Kasano mare? Katagayap tibuto. Katagayap tigwa. Bambantayan nyo, ngayon panawan nyo pa lang ah.